Ano? Hana. Yung bata yun man. Blow na ka dya 250 2 ko sa 1 kilometer.
ating project bike na Honda XRM Restoration. Yan, nagpalit tayo ng shock, sa front shock at rear shock, tapos yung handlebar. At isa pa nga pala guys, nandito yung ating number 1 subscriber. Ayan, mag-hi ka sa camera. Ayan, medyo naiiya pa siya guys, pero top fan natin yan. So, update na lang tayo ulit sa next na modification natin dito. Marami pa tayong idadagdag dyan. Marami pang idadagdag dyan si boss. Ayan. Stay tuned and ciao.